And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. You will not get over the loss of a loved one. You will learn to live with it day by day. I just want to share a story. And this is not your typical love story. This is a story of friendship. Hindi ko alam paano ko sisimulan. Kasi maaalala ko pa lang, naiiyak na ako. Itago niyo ako sa pangalang Yani. First year college, English literature. Noong una kami magkakilala. Si Ate Neil, pretty siya. Maputi, makinis, halatang rich kid. Mukhang snob. We were classmates. Kasi block sections lahat ng school namin. So, naging friends agad kami. Kahit 10 years ang age gap namin. Sa Makati siya, ako, taga Laguna. Hanggang sa magka-dorm kami. Tapos, lumaki yung group of friends namin. May Catholic, SDA, INC. Iba-iba kami ng religion. Pero, hindi yun naging hindrance para matanggap namin yung differences namin. Si Ate Neil talaga, siya yung naging ate ng tropa. Hanggang sa we named our group as Boom Boom. Second year, classmates na kami lahat. Sabay-sabay nang nag-enroll para isang section lang kami. Mas naging close kami lahat. Kung san-san din kami pumupunta at kung san-san din kami tumatambay. Pati family ko and family nila, close na din namin. We do sleepovers, hangout sa Greenbelt para lang mag-coffee. Sila yung naging eye-opener ko sa lahat ng dapat kong malaman at matutunan. I am the baby of the group. At since ako yung baby, ako yung shock absorber nila. Sometimes pag tinabad pumasok yung isa, di na rin papasok ang lahat. KTV kami, iinom hanggang umaga, magbabar. Pero favorite hangout place namin ay yung condo ng isa naming friend. Kapag may problema yung isa, problema ng lahat yun. Sobrang dami naming pinagdaanan. Sinubok at pinatatag ng panahon yung samahan namin. Then second year college is the most memorable kasi halos lahat kami nun may problem. Ako sa ACADS kasi nga incoming third year na sa nursing. Sila, yung iba sa family, yung iba sa love life. Basta lahat kami may problema. Kaya kapit-bisig lahat kami nun. Hanggang sa yung iba naming friends lumipat ng school. Pati si Ate Neil. Okay lang kasi friends pa din naman kami lahat. Nagkikita pa rin kami, lumalabas para magkape at manood ng movie. Tapos, nagwi-weekends din kami sa province sila Ate Neil sa Pampanga at kila Ate Nine sa Cavite. Minsan, tamang hangout lang din sa Parañaque dun sa isa naming pangkaibigan, kila Nessa. Then fast forward 2017. Lahat kami may trabaho na. Yung dalawa, successful TLs na. And one of the most well-known company sa call center. So, yung teacher namin, tropa namin, nag-work na ngayon sa craft na mas love niya. Tapos yung isa nasa Canada, meron na nasa Middle East, New Zealand. Yung isa, may clothing line na. Ako, nag-work sa isang hospital as HD nurse. Tapos, okay naman. Okay pa rin naman yung samahan namin. Kahit ako yung medyo hirap nilang i-meet kasi nga malayo ako, nasa probinsya ako. And minsan yung lakad, hindi timing sa sked. Then, we were planning na pumunta ng Bora since uuwi naman yung friend namin from Canada. Tapos, sagot din nung friend namin yon na yung hotel. So, fair na lang yung gagastusin namin. Lahat naman okay na. Lahat excited na. Kanya-kanyang book na lang kami ng airfare para mas madali. Basta same date lang.
Then June 30, 2017, I message Ate Neil na hindi pa ako nakapagpabook kasi aalis pa ako. Sabi niya, "Hala, pero sure na sasama ka ah. Saan punta mo?" Sabi ko, "Taipei pero quiet ka muna ate ha. Sa July 3 ang flight." Sabi niya, "Nak, sarap naman. Pasyal-pasyal na lang." "Sino kasama mo?" Sumagot naman ako ng, "Haha, inaya ko kayo nun. Mura lang kasi yung ticket. Ayaw nyo naman. Yung kasama ko din nung nag-Hong Kong te. Hehe." Sumagot naman siya ng, "With kasi ako budget, Yani. Baon na din ako sa utang. Ha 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 ha." Sumagot na lang ako ng, "Wah, oaks lang, Tenil. Magbobora naman tayo." Then, yun na pala yung huli naming convo. July 4, 2017. We were eating lunch. Actually, hindi na lunchtime nun eh. Kasi nga, we lost track of time kakaikot sa Taipei. After we ate, I checked my phone. Ang daming messages sa Messenger. May missed calls din. Kasi nga, alam nila na wala ako sa Pilipinas kaya sa FB nila ako kinontak. Isa-isa kong inopen. Yung unang message na nabasa ko is, "Yani, saan ka? Totoo ba?" Grabe, alam mo yung feeling na gusto mong bilisan yung pagbabasa kasi nga kinakabahan ka na? Ang bilis ng tibok ng puso ko, parang wala akong naririnig. Hanggang sa nabasa ko lahat. Tumawag agad ako kay tita. OMG, walang sagot. After a few minutes, she called back. And then right there, I started crying. I don't care anymore kung ano maging itsura ko dun kakaiyak. Pilit kong pinapaniwala yung sarili ko na hindi totoo yung mga nabasa ko at yung sinasabi ni tita. Basta iyak lang ako ng iyak. Tuloy-tuloy siyang umaagos, parang gripong sira. Yung pilit mong pinapastop pero ayaw eh. Wala akong nasabi kay tita. Ang nasabi ko lang, "Ano pong nangyari?" Then she told me what happened. And I remembered her telling me, "Anak, try to enjoy pa rin ah." She tried to comfort me. But I know how painful it was for her. Wala na daw si Ate Neil. Gusto kong magmura sa lahat ng mga taong nakikita ko. Di totoo yun. Ang lakas-lakas kaya ng ate kong yun. Mga siraulo lang tong mga kaibigan ko. Ay, para akong tulalang walang iniisip. Basta ang alam ko masakit. Akala ko yun na yun. Mas matindi pa pala nung pag-uwi namin sa hotel. Yung kasama ko sa Taipei tulog na. Ako, inaalam ko pa rin kung totoo nga o hindi. Kahit na sinabi na sa akin ni tita na oo nga, totoo. Gusto ko pa rin alamin. Kaya hindi ako makatulog. Naghihintay pa rin ako na magko-confirm sa akin na hindi yun totoo. Na prank lang lahat ng to. Parang bangungot. Parang panaginip na pilit kong gustong gumising. Nag-usap kami sa group chat at doon mas masakit. Ito na yata yung pinakamatinding hinarap naming magkakaibigan. Ang mawalan ng ate. Hinold up si Ate Neil, but she refused to give her bag. And there she was, shot in the neck, dead on the spot. Napakasama ng mga taong kayang gumawa ng ganun. Wala akong magawa kundi umiyak. Tinanong nila ako kung kailan ako uwi, then I told them, I'll be there July 6 pa. Tapos sabi ni tita, cremation will be tomorrow, which is July 5. Shucks, di ko man lang makikita si Ate Neil before gawin yung cremation. Natanong ko, bakit? Bakit siya? Bakit ngayon? Hindi siguro maiintindihan ng ibang tao yung pain na nafe-feel ko, nafe-feel namin. Daig pa kasi nito yung iniwan ng jowa. Ang sakit-sakit, ang bigat-bigat. I cried all night. I cried my heart out. I prayed na sana pagising ko hindi totoo. Na sana pagising ko panaginip lang ang lahat.
Then I told him, please take all this pain away. I slept for 2 hours that night. I woke up crying again. Super maga yung mata ko nun. July 5, video call kami since hindi ko makikita ng personal si Ate Neil. At least makita ko man lang kahit sa video. Ang sakit lalo. Di na ako makahinga, sobrang sakit. Gustuhan ko man maging malakas para sa mga kaibigan ko, di ko rin pala kaya. Lahat kami mahina. Wala kaming mapaghugutan ng lakas. After nun, I cried ulit. Lumabas kami ng friend ko kasi nga need namin puntahan yung nandun sa itinerary namin. Buti na lang very understanding sa pinagdaraanan ko yung kasama ko. Minsan pag matutulala ako, bigla na lang papatak yung luha ko. Tapos hindi natitigil. Walang pinipiling lugar, matao man o wala. Inaayaan ko lang. Ang bigat sa dibdib eh. Alam mo yung feeling na parang sasabog yung dibdib mo, halos hindi ka na makahinga. Tapos akala ko, pagdating namin ng Pilipinas, kaya ko na. Pero pagdating namin, pagbaba ko pa lang ng luggage ko sa bahay, diretso agad ako sa kwarto tas umiiyak ako. I was crying my heart out, literally. I'm in pain and I don't know what to do. Si Mama, di niya ako tinanong. Alam niya, pagod din ako sa biyahe, so inayaan niya akong magpahinga. Alam nila kung anong nangyari, because they called me right after I said na wala na si ate. Kala nila, umalis or something lang si Ate Neil. Di nila alam, wala na talaga siya. Then, she's all over the news. Na mas masakit. Because I saw how it happened. Kung paano pinatay nung lalaking yun, yung best friend ko. At yung kapatid ko. Oo. Ate Neil was more than a best friend. Kapatid namin siya. With just one shot, nawala na lang siya. He ended the life of a mother, sister, daughter, friend, our friend. Ang sakit. And if only I could turn back time. July 9, it was her birthday. The family, all the closest friends and relatives gathered together to celebrate her birthday. That was the first time na nagkita kami uli sa tinagal-tagal ng panahon at sa ganong sitwasyon pa. Yun din yung unang beses na nakita ko yung urn ni ate. Paakyat pa lang ako, I felt my knees were shaking. Parang di ko kayang makita. Kasi this will confirm everything na ayokong paniwalaan. And there I saw Matt welcoming us, giving us hugs. Ate Neil's family trying to give comfort. Kahit na alam ko na sila dapat yung kino-comfort namin. Pero ang sakit-sakit. We can't stop the tears. Naguunahan lang silang pumatak. Yung all you can do is cry and just hug each other. Ang helpless lang ng feeling. Ate Neil's children were there. At nakita ko kung gaano nila kamiss yung nanay nila. And that breaks my heart even more. Natapos yung araw na we shared stories about ate and how her laugh was so contagious. Yun na lang yung meron kami with her eh. Memories. Memories that will last a lifetime. Kaya every now and then, yung group namin tried to at least see each other kahit once a month. Hang out, coffee or movie. Because we all miss her every single day of our lives. But we have to move on and move forward. Never naman nawala yung pain. Because the reality is that you will grieve forever. You will not get over the loss of a loved one. You will learn to live with it day by day. Muli, ako si Yani. At ito ang aking secret vow. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.
gusto mo pa ng ibang episode ng Secret File, ang gagawin mo lang, i-click mo ang subscribe dito sa aming YouTube channel, Love Radio Manila, and don't forget to click the notification bell button para updated ka na sa aming mga videos.